about cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Alright, today guys, ipapakita ko sa inyo kung paano magkabit ng burnt tip for your exhaust para sa Toyota Rush or any vehicles, none in particular. So ngayon, yung sa akin, ikakabit ko is itong burnt na tip para po sa aking exhaust ng Toyota Rush. This is actually a prototype kasi medyo malaki yung tubo ng Toyota Rush natin. So titingnan natin kung fit ba to. Pero kanina sinukat ko naman, parang saktong-sakto lang siya. Okay? So for sa DIY na to guys, kailangan nyo lang ng ratchet, then size 10 socket, tapos yung tip nga, eto. Hindi pa siya available sa Shopee store natin, pero nag-order na ako ng 10 sets for this. Ano yung advantage na ito? Actually wala. More on aesthetics lang to, para lang kumbaga dagdag pogi lang. Wala siyang added sound or kung ano pa man. It's just form of accessories kumbaga. Okay? Okay guys, so una yung gagawin is merong clamps etong humahawak sa mismong tip. Okay? Yung extension. Now, ilo-locate nyo lang is yung dulo ng exhaust. So, ibababa muna natin yung ibang clamp like that. Okay. Okay. So, pag napasok na guys, pag napasok nyo na, i-slide nyo lang titingnan nyo lang kung yan, kagaya nyan na-shoot na. Okay, so pag na-shoot na siya guys, i-align nyo lang yung mismong tip. So kumbaga i-dediretso nyo siya, and then pagka okay na sa inyo yung posisyon guys, is hihigpitan nyo na yung clamps like this. Pasok pa ng konti. So kamayin muna natin. Pagka natataasan kayo guys, i-adjust nyo ng konti. Kasi pag sobrang taas po, mangyayari, baka iinit din kasi ito guys, so baka masira yung bumper nyo. Pagka ganito guys, make sure na masisecure nyo ng maayos yung clamps. Kasi syempre ayaw natin na mahulog to, lalo kung sa highway hazardous siya sa mga kasunod nyo.
tinatanong, syempre, hawakan nyo rin, di ba? So, hindi na siya basta-basta matatanggal. Ngayon, ang gagawin natin para sure na walang rattling sound is andarin nyo, i-test nyo. Ngayon, pagka may naririnig kayong nagra-rattle, most probably may maluwag dyan sa clamps. Okay? So, testing natin. Okay guys, so, i-start ko muna. Okay guys, so maandar na siya. Wala naman ako naririnig na rattling and nakikita nyo naman hindi siya nagbabibrate. So patay ko muna, medyo harmful ang fumes niya. Okay guys, so ganun lang kadali maglagay ng titanium tip. It's actually hindi to talaga titanium guys. Ano lang to, kumbaga stainless siya na binurn yung 3/4 ng tip niya to give that parang titanium effect. So sa most probably tatanong nyo kung magkano to. Papatak to siguro around 1K, around 1,000 to 1,200. Hindi ko pa 100% sure kung magkano. Hopefully mas mababa pa doon. Ito talaga swak sa Rush kasi may mga nabibili online. Yes, papasok siya pero guys yung mismong inlet nung exhaust niya is maliit. Ito guys, maliit. Pagka ganun po is hindi po siya tutugma dun sa makina kasi hindi talaga lalabas kumbaga yung exhaust gases. May mga part doon na babalik po sa inyong makina. So harmful po yun. Kumbaga nasasakal po ang sasakyan. Okay, so ito fit po to for Toyota Rush or yung sa mga malalaking engine, pasok po ito. Okay? Okay guys, so that's it for today. If you like the video, please give it a thumbs up. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, hit nyo na yung subscribe button. And also please, for your car care needs, maintenance, accessories, visit my Shopee store. Ilalagay ko po yung link sa description section below. Again, this is Mark. Thank you so much for joining me today. And I hope to see you guys on our next video.